Hi guys! Gusto ko lang pong i-share itong post na ito na na-share ng isang dating solid BBM supporter na ngayon po ay anti-BBM na si Maharlika. Abay, siguro naman kahit papano, kahit papano, maniniwala tayo na ang kanyang mga pasabog ay may katotohanan. Ay talagang napakalakas ng loob niya. Kung paano niya ngayon banatan ang nasa Malacanang, pati na rin siyempre ang first lady. So dito sa post na ito ng political witch boy, tignan natin. The majority voted for a man-child who's still stuck with cocaine and partying. No wonder his wife is the one who's handling the country. Matagal na itong binisto ni Maharlika. Uh, alam niyo naman, meron pahayag ang first lady na wala siyang say sa kahit anumang decision uh, making ng presidente lalo na pagdating sa mga cabinet members. Pero syempre, duda dyan ang maraming netizens, ang maraming kababayan natin. Alright, she knows her husband is a man child and I think she have no choice but to deal with that. Alright, right. Nga naman. Ito ha. Ah. Stuck with cocaine and partying. Siguro naman ay hindi na to bago. Narinig na natin to. Lumabas na rin to sa bibig ni Uh, dating Pangulong Duterte, ba? Diba? Kaya lang kasi, hindi mo talaga mawari kung anong nangyayari sa mga kababayan natin. ba? Diba? Naandun pa rin talaga yung mystery. Dahil sa paligid ko, ah sa paligid ko, sasabihin ko sa inyo, ang laki ng kapaligiran ko, ang laki ng circle of friends and, and family ko. Pero, nako po, bilang na bilang sa daliri kung sino yung supporters ng uni team Kaya talaga nakakapagtaka. Alright, nagbasa tayo ng ilang komento tungkol nga dito. Ako rin ay naniniwala ha, na posibleng ang First Lady ang naghahandle ng maraming affairs dito sa ating bansa or affairs ng ating bansa. Sabi dito, I hope next time you choose a candidate, choose or elect wisely, don't elect a candidate because of popularity name or party affiliation. Choose somebody even if he isn't popular as long as he can really run the affairs of the country. Sorry or regret isn't enough. You see, hindi naman talaga enough ito eh. Sa maraming social media influencers, katulad ni Maharlika at yung iba pa, na nagsisisi. Disappointed. Dismayado sila sa napakaraming, napakaraming bagay, napakaraming pangyayari dito sa ating bansa. So yon hindi, hindi yan enough. Okay? Hindi enough na kayo ay mag kayo ay mag-sisi. Okay? sorry or regret isn't enough if he is elected already six long years to wait until the uh, until he will be changed if he will not be ousted mantakin nyo ah kung gaano kahaba yung anim na taon na magdurusa ang mga kababayan natin totoo yon. ano pa to? totoo talaga ang sabi ni President Duterte yon. lumabas kasi sa bibig niya yan eh na huwag niyong pagkatiwalaan talagang hindi na daw ba tayo nadala na mag elect na naman kayo ng ganito ulitin ko, uh, stuck with cocaine and partying and a man's child. A man child. Or a man's child. Is a man child. Anyway. So yun, maraming mga netizens ang, ang agree dito sa post na to. Noong nangako ako sa kampanya during crisis na ibababa ang presyo ng bilihin kapag nanalo, babangon muli at golden age. Alam ko mangbubudol ang Marcos na ito. Kung ikaw ay ekonomista, hindi ka mga ako sa bayan dahil nasa crisis ang bansa. Walang bansa ang bumangon o bababa ang presyo ng bilihin na may krisis. Maliwanag yon. Hindi naman, hindi naman ganoon ka-concrete yung pangako rin. Anyway, pero uh, meron tayong napipinpoint kung ano yung mga binitawan niya, lalo na po yung pagbaba ng presyo ng bilihin sa bigas, sa limbawa, na hinding-hindi naman o napakalayo sa katotohanan. Sa halip na bumaba ngayon, lalo tumataas. So talagang dapat na tayong matuto as a country. Ang problema dito ay yung mga butante, ang mga kababayan natin na nauto, na paniwala, mukhang gumana talaga yung makinarya ni Marcos Jr. Alam natin kung ano yon, di ba? Kaya madalas ko pong banatan, sisihin sa puntong ito ang mga social media influencers na pulangaw na alam natin nagpapagamit lang.